Sabay tayo dyan mga ko sa alas 5 pa lang ng umaga. Nagpe-prepare na ako ng mga gear ko kasi meron tayong pupunta na binyag tapos tayo yung kinuwang videographer. Napakaswerte natin nakuha tayo. Yung mga kasa, kompleto na yung gamit ko. Extra t-shirt, yung gimbal, pa yung power bank, controller ng drone, tapos mic, mga charger, camera, ilaw, battery ng camera, battery ng drone. Maga pa, 7. Ang call time is 8:30 kasi 9 ang start. Sexy lady. Yan yung simbahan. Palipad tayo drone. Chicks, nilibre ako ng taho. Chicks, sama ko na yung mga greatest, Carl and Nolly. Pero those are the actual sales natin. After 3 days or after na-ilibing yung Sa loob kami ng simbahan sa first floor, pero sa labas bangin ang taas. Talaga na, papunta tayo sa exciting part. Sa kainan na, sa kainan. Bang. Lot. Oh, binablog ka na ngayon, pre. Vlog pala. Hoy. Ay ko, yung kamay ko na ito sa'yo. Muli naman. Oh. Okay, sir. Okay, sir. Oh. Oh, tumigil. Fifth floor po. Dami-dami O, hindi po lahat kaya sumakay. Ito yung mga yung mga tismosang ninang. Kasama ko po yung mga tismosang ninang sa elevator. Mga Marites, Marisol. Ito na. Pangalan pre. Dudi. Tito Clown, yun Yan, project na yan. Nice one. Wala palang harang na salamin to ha. Pag nahulog cellphone ko, yari. Wow. Benyo. Solid tong marshmallow eh. May joker ka gitna. Tinalo. Ito. Hap. Yan, mga tirador ng marshmallow yung mga tirador ng marshmallow. Wala lang. Wala akong malo. Oh, walang malo. Wala akong dala. Wala rin ako, Wala. Sino kumakain sa akin tatlo? Lapang. Sir, yung gem ng ng hotel. Hotel po ba to o hotel restaurant? Hotel restaurant. Bukas na lang. Bye-bye po. Sir, thank you po. Bye-bye po. Sige.